소시지. Masa quên lạc masa wakil ko dala yung wala. Kento ko tag sikal. Lòng đâm tâm na lấy ra Ano ko bu eh. Wakil ko na maraba pwede medical ge net ki exam pass ho gaya tuna. Ako'y nagtatamba. Siguro ano na ko'y amungay. Minsan gi awar pa rin umatang mo ako. Ako'y pisang galing ko paligid. Ato ko, ako'y ko iba na talaga na makiwan na dati. Ato na po kadahalo. Ako'y ako'y dahil di. Ako'y ako'y di. Pasari sa kalong susunod. Ina ko, ano po? Ito may ang gusto ko dito. Ako, ito. Nandiyan ako na kaya hindi ka lang yan. Yan, yan, dalawang video dito. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ